Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama.
Makialam, matuto, makibalita at magdesisyon ng tama. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Isang magandang umaga ho mga kabalen. Araw ho ng Lunes ngayon, April 6, 2026. Belated Happy Easter sa lahat po ng ating mga kababayang nakatutok. Kumusta kayo po? Kumusta yung lahat ng mga nagbabalik trabaho? Ayan, palakpakan natin yung ating mga sarili. Dahil isang panibagong linggo na naman ang ating kahaharapin ngayon pong week na ito, mga kabalen, mga karehiyon. At syempre, marami-rami ho tayong mga binabantayan. Nariyan ho yung mga nakaambang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll. Pero bago ang lahat, kumustahin ko muna kayo, di ba? Kumusta kayo po? Kumusta ang inyong Holy Week? Kumusta ang inyong paggunita ng long weekend? Itong Semana Santa. Naway, nasa mabuti ho kayong kalagayan, yung mga nasa biyahe, ingat po sa biyahe, pabalik o patungo sa inyong mga destinasyon. At yung mga nasa trabaho na, kagaya ni Kuyang Justin at yung iba nating mga kasamahan, ayan, naway, recharge yung inyong pakiramdam ngayong araw ho ng Lunes, April 6. Makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Ayan, nakatutok sa ating programa si Angelo Redaha, Easter Monday morning. Kuyang Justin Dizon, watching from Malolos, Bulacan. Ayan, pagbati sa mga taga Malolos. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagtutok. May comment pa si Angelo. Ayan, sabi niya, first Monday of April, sabi ni Angelo Redaha, mga ka-Central Luzon. Gaya ni Angelo, mag-like and share na rin kayo dito sa ating streaming para mas marami tayong maabot at marami tayong makamusta ngayong araw ng Lunes. Ayan. Don, like and share mga ka-Central Luzon, sabi ni Angelo Redaha. Nakatutok din sa ating programa si Noel Artus Cleofe. Ayan, sabi niya, 2 buwan na lang po, June na. Ayan, nagbibilang ng June si Noel Cleofe. Hinaantay siguro itong pista dyan sa bayan ng Apalit, Pampanga. Pero bago yan, syempre marami mga tayong piyestang pupuntahan. At nariyan yung San Fernando, May 30, Tama ba? Ayan. Oo, eto nag-comment ulit si Noel Cleofe. Maraming salamat po, Dr. Ace Fitness, celebrating 8 years ngayong July. Ayan, palakpakan natin. Congratulations dyan sa Dr. Ace Fitness Gym ngayong July. Eto ho mga kabalen, silipin muna natin sitwasyon ng trapiko ngayong araw ho ng Lunes, alas 10. 14 ng umaga, sitwasyon ng trapiko sa kabisera ho ng Pampanga, Ciudad San Fernando. Eto mga kabalen, na live ito mula sa CPOSCO, o dyan sa may City Public Order and Safety Coordinating Office Command Center. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Sa mga babiyahe po ngayong araw ng Lunes, bagamat maraming nagpatupad ng remote work, yung iba mga 4-day work week, ay nabawasan yung sasakyan sa kalsada. Pero ito, silipin ho natin, traffic situation, real time ito. Dito ho sa may boundary ng Angeles City going to at San Fernando, yung barangay Santo Domingo, Angeles at yung Telabasdagan, San Fernando, light traffic sa mga oras na ito. Maluwag din ang daloy ng trapiko dyan sa may portion ng Panings. Kung kayo po ay patungo naman ng Clark Freeport Zone, ayan, ay pwedeng-pwede dyan sa may Panings. Yung Phil-Am Friendship Highway ay dyan dumaan, maluwag ho yung sitwasyon. Ganyan din sa may Holy Angel Village portion ng MacArthur Highway light traffic. Light traffic din sa may Baliti intersection. Samantala, dito ho sa may portion ng Sindalan, light traffic din. Maluwag din ang daloy ng trapiko sa may Del Rosario intersection. Ganyan din ho sa may Sakop, Maimpis, dito sa may Diosdado, Macapagal Regional Government Center, light traffic. Light traffic din sa may St. Jude portion going to Lazatin Boulevard.
medyo antayan lang dahil meron traffic light dyan. Ito naman, light to moderate traffic dito ho sa may Scroll and stream at every portion ng Makabakle, Dolores Makabakle hanggang JBL ay light to moderate traffic ang nararanasan sa mga oras na ito. Kung wala naman ho kayong business dyan sa area na yan, ay pwedeng iwasan yung nasabing kalsada upang hindi na rin ho kayo mag-aksaya ng krudo ngayong mahal po ang gasolina at ang diesel. desisyon na tama. Magdesisyon ng tama, ika nga. Alamin kung saan daraan. Ayan. Dito naman sa may downtown San Fernando, light traffic din sa mga oras na ito. Ito naman ho mga karehiyon, silipin naman natin sitwasyon sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway ngayong araw ho ng Lunes. Marami yung mga babiyahe o nagsibalikan na ng Metro Manila at yung balik trabaho. Baka may mga humahabol pa, nariyan. I'm sure marami pa yung mga bumabiyahe rin. Ito ho, traffic situation muna, real time din mula ho sa may command center ng North Luzon Expressway. At 36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, matyala matuto at magdesisyon na tama. Ito ho mga kababayan, dyan sa may Balintawak Toll Plaza, maluwag na maluwag ang daloy ng trapiko, magkabilang linya, light traffic, Paso de Blas, Valenzuela, southbound portion, marami-raming sasakyan pero tuloy-tuloy ang daloy ng trapiko, light traffic tayo dyan. Mindanao Toll Plaza, light traffic din sa mga oras na ito. May Kawayan Interchange, magkabilang linya, maluwag ho ang sitwasyon. Ganyan din sa may Bocaue Toll Plaza area, magkabilang linya, northbound, southbound portion, light traffic din dito ho sa may bahagi naman ng siyudad San Fernando na sakop po ng North Luzon Expressway. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream kasama si Justin. Ito ho mga kapalin, kapansin-pansin dun sa mga kababayan natin. Marami hong nagsasabi before the Holy Week na nabanggit ay inaasahan yung mas kaunting mga deboto o yung mga kaunting mga kababayan natin ang ika nga siya namang lalabas sa mga kalsada. Gawa ho nitong mahal na presyo ng produktong petrolyo. Pero kapansin-pansin ho na marami pa rin sa mga deboto yung ika nga nag-practice nung kanilang nakasanayan. Mas marami hong mga tao sa kalsada. Napansin ba ninyo marami din yung mga dumalo ng bisita iglesia. Yung mga kababayan natin, kumusta ho kayo? Kumusta? Paano niyo ginunita yung Holy Week? Ayan, I'm sure merong mga nagsasabi yung epekto nitong mataas na presyo ng produktong petrolyo, ika nga, ay talagang naramdaman. Pero ito hindi yung hindi yung debosyon Talagang ito po marami talaga yung dito ho sa Pampanga ay kapansin-pansin na dakalapuret ang linwal, marami ho yung mga nagpanata, nagpenitensya at yung mga nagbisita iglesia ay hindi pa rin ika nga natinag nung mahal na presyo ng produktong petrolyo, yung pananampalataya ng ating mga kababayan. Desisyon tama, magdesisyon ng tama Skip the scroll and stream at every 36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, matyala matuto at magdesisyon na tama. Sa pagkakataong ito, makibalita naman tayo sa ating mga kaibigan mula sa DOST Pag-asa. Alamin natin ano ang magiging taya ng panahon sa linggong ito. Narito po yung 5 a.m. forecast ng DOST Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Lunes, April 6, 2026.
Patuloy na ridge of high pressure area ang nakakaapekto dito sa may northern at central Luzon. Itong ridge of high pressure area ay nagdadala ng maaliwalas at mainit na panahon. Ito rin yung dahilan kung bakit mababa ang tsansa ng mga pag-ulan dito sa may northern at central Luzon. Samantala, wala naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero makikita natin sa ating satellite images, meron tayong mga kumpol ng kaulapan dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility at patuloy po natin itong imomonitor. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan po natin magiging maaliwalas at mainit po lalo na sa tanghali hanggang hapon ang ating panahon. Mababa naman po yung tsansa ng mga pag-ulan kung meron man po isolated rain showers lamang po ito o kaya mga localized thunderstorm lalo na dito sa may Bicol region at Mimaropa. Agwat ng temperatura para sa Lawag 23 to 32 degrees Celsius, Tuguegarao 25 to 35 degrees Celsius. For Baguio, 16 to 25 degrees Celsius. Metro Manila, 25 to 33 degrees Celsius. Legazpi, 25 to 33 degrees Celsius. At Tagaytay, 21 to 31 degrees Celsius. Para naman dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao, asahan din natin ang maaliwalas na panahon. Pero yun din po, asahan din natin yung init at alinsangan. Mababa din yung tsansa ng mga pag-ulan, pero inaasahan po natin posible pa rin yung mga localized thunderstorm or yung mga panandaliang buhos ng pag-ulan lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Calayan Islands at Puerto Princesa, 25 to 33 degrees Celsius. Dito sa may Iloilo, Cebu at Tacloban, 26 to 32 degrees Celsius. Para sa Cagayan de Oro, 25 to 32 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 34 degrees Celsius. At Davao, 26 to 34 degrees Celsius. Para naman sa ating heat index, nakapagtala tayo ng 43 degrees Celsius dito sa may Dumangas, Iloilo. Ito po yung pinakamataas natin na itala kahapon. At sinundan ito ng 42 degrees Celsius dito sa may Katarman, Northern Samar. Dito naman sa Metro Manila, nakapagtala tayo ng 37 to 38 degrees Celsius. Para sa ngayong araw, inaasahan po natin sa Metro Manila, ganun pa rin po, 37 to 38 degrees Celsius. At ang pinakamataas pa rin natin posibleng maitala ay dito pa rin sa Dumangas, Iloilo with 42 degrees Celsius. Pinapaalalahanan po natin mga kababayan po natin dahil ito pong init ng panahon ay may risk po sa ating kalusugan. Iwasan po natin lumabas ng tanghali hanggang hapon. Kung hindi po natin may iwasan ay magsuot po tayo ng maninipis na damit at uminom po tayo ng maraming tubig. Wala naman tayo nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:49 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:09 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. 6 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam matutuan magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam matutuan magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Maraming salamat, Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Bigyang daan lang natin itong public service announcement. Ito ho mga kabalen, dyan sa may syudad ng San Fernando, Pampanga, ayan, ay meron hong ongoing ngayon na brownout, dyan sa may portion ng Malpitik, San Fernando Heights at Rockville ay hanggang 1:30 ng hapon. Wala hong kuryente. Nagsimula ho yan kaninang alas 8:30. Ginagawa ho, mayroong reconfiguration ng bagong primary lines, yung SFELAPCO. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every
Ulitin ko lamang ho sa mga katututok lamang sa ating programa, wala hong kuryente ngayon hanggang 1:30 ng hapon dyan sa may portion ng Malpitik, San Fernando Heights at Rockville, syudad ng San Fernando dahil ongoing ho yung reconfiguration at tapping ng bagong primary line nito pong Svelapco. Hindi sa neto makibalita, makialam, magtuto at magdesisyon. Na tama, matudesisyon na tama. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating pagbabalita. Ito naman mga karehiyon, dyan sa lalawigan ho ng Bulacan, isang simbahan yung ninakawan. Ako po, ay katatapos lamang ng mahal na araw. Ako, bawas ligtas points talaga yan. Pero ito ho, meron hong reward na alok. Ito hong pamunuan ng nasabing simbahan na ninakawan ho dyan sa may lalawigan ng Bulacan. Ongoing ho ngayon yung isinasagawang investigasyon ng pulisya sa mga ninakaw na bahagi ng imahen ni San Miguel Arcangel sa Diocesan Shrine and Parish of San Miguel Arcangel sa Bulacan. Dito pong Sabado de Gloria, April 4. Desisyon na tama. At batay ho sa post ng naturang simbahan, nadiskubre yung pagkawala ng pakpak, kalasag, sibat at espada ng nasabing santo na pawang gawa ho sa Pilak bandang alas 8 ng umaga. Kaugnay ho nito, merong 600,000 pesos na alok na pabuya ang mga lokal na opisyal ng nasabing bayan para ho sa sino bang makapagbibigay ng impormasyong makatutulong sa pagkakakilanlan ng mga suspect at pagbawi sa mga ninakaw na gamit. Ito ho mga kabalen, yung larawan nung mga ninakaw na gamit o yung espada, kalasag, sibat, pakpak ng imahen na San Miguel Arcangel dyan ho sa may San Miguel, Bulacan. At nag-alok ho ng 600,000 pesos na reward yung LGU para humatulungan ito hong simbahan. Kung sino man yung kababayan natin, karehiyon natin dyan sa may Bulacan na mayroong impormasyong maibibigay upang matunton itong mga suspect. Skip the scroll and stream. Mantakin ho ninyo Sabado de Gloria nang gawin itong o matuklasan na nawawala nga itong mga nasabing bahagi o kagamitan ng imahen na gawa ho sa Pilak. Ito naman ho, tuloy-tuloy ang ating public service advisory. Ito, naglabas naman ng advisory itong tanggapan ng Vice Presidente Sara Duterte. Magpapatupad ho sila ng 4-day on-site work setup. Bale, ito ho yung magiging schedule ng tanggapan ng Office of the Vice President. Monday to Thursday, 8 a.m. to 5 p.m. Bukas ho sa publiko pagdating ho ng Biyernes. Work from home arrangement para ho sa mga personnel ng OVP at yung Central Records Unit naman ay mananatili hong bukas.
Tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating paghahatid ng mga balita. Ito ho mga kabalin, alam niyo ba na nung March 24 ay meron hong nangyaring insidente ng abduction o pagdukot, Balitang may kidnapping, di ba? Diyan ho sa may area ng Sky Ranch, Pampanga. balita makialam matuto at magdesisyon tama Pero dahil ho sa gilas na ipinakita nitong dalawang security personnel ng nasabing mall, SM Pampanga, ay mabilis hong na-recover itong minor de edad, itong bata na dinukot noong March 24 dyan ho sa Sky Ranch. At dahil dyan ay naaresto rin yung suspect. News Stream kasama si Justin di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama. Kaugnay ho ng insidenteng yan, binigyang pagkilala ho ng Pampanga Provincial Police Office o ng PPO ang dalawang security personnel matapos nga ho itong matagumpay na pagsagip sa isang dinukot na minor de edad. Pinarangalan ho ng PPO nitong Lunes, April 6, sina Security Guard Jory J. Ventura de Vera at Security Officer Jason M. Puesto Usin dahil ho sa kanilang ipinamalas na husay at dedikasyon sa trabaho. Matatandaan noong March 24, isang insidente ng abduction ang nangyari sa Sky Ranch, Pampanga sa may syudad ng San Fernando. Subalit, mabilis na na-recover ang biktima at naaresto ang suspect dahil na rin ho sa agarang koordinasyon ng dalawang CQ sa kapulisan ng syudad San Fernando. Magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Ayan, dapat palakpakan ho natin itong mga magigiting na security officer kasi alam ho natin talagang ginagampanan yung kanilang tungkulin. May mga hindi ko naman linalahat. Pero sa panahon ngayon talagang makikita natin laging parang exceptional yung nagse-step up Pero magandang balita ho ito at itong yung mga security guards talagang pinakita nila na hindi lamang yung pagbabantay ng property o nung facility, yung mall facility, yung kanilang concern kundi yung kaligtasan ng mga mall goers. Ayan, saludo ho sa mga magigiting na security personnel nitong Sky Ranch, Pampanga sa kanila hong mabilis na responde at koordinasyon sa kapulisan. At syempre, saludo rin sa ating kapulisan sa kanila hong matagumpay na pagkaka-rescue dito sa biktima ng abduction dyan ho sa nasabing mall sa may syudad San Fernando. Ayan, palakpakan ho natin yung mga magigiting na kagawad ng batas o alagad ng batas na sila hong nakatuwang ng ating komunidad sa pagpapanatili ho ng kapayapaan. News Stream kasama si Justin di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. At kaugnay din yan, speaking of sitwasyon ng kapayapaan, ayon ho sa Philippine National Police, Police Regional Office 3 o PNP Region 3, ay maituturing na payapa o yung manageable, yung peace and order situation dito po sa Central Luzon sa paggunita ng Semana Santa. Yan ho ang naging pahayag ni Police Regional Office 3, PRO3 Regional Director, Police Brigadier General Jess Mendez. Kanina lamang sa ginanap na flag raising ceremony ng PRO3 dyan ho sa may Camp Olivas, dyan sa may syudad San Fernando. Batay ho sa tala ng kapulisan, meron hong mula March 29 hanggang April 5, dito ho sa ating rehiyon, Central Luzon, hindi bababa sa 100 insidente ang naiulat sa ating kapulisan. Karamihan po dyan may kinalaman sa mga vehicular accident at ilang drowning incident sa ilang lalawigan. Ayan ho, paalala sa mga magulang. Ito makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Bantayan ho yung mga anak na lalo na ngayong mainit yung panahon, sigurado masarap maligo sa mga ilog, yung magkayayaan maligo sa mga sapa o kaya naman sa mga kung saan man pwede Magdesisyon
na tama matudesisyon na tama. Pagka ganito hong sitwasyon, ganitong panahon, tumataas din ho yung insidente ng mga pagkalunod. Kaya naman, paalala ho sa mga magulang ay bantayan ng maigi yung mga bata. At paalala rin sa mga kabataan na nakikinig kay Kuyang Justin, huwag susugal yung buhay. At alam ko mahirap intindihin ito sa ngayon. Mga bata pa kayo. Pero ito, pag hindi sigurado, huwag gagawin. Meron ho akong na-encounter na ganyan. Isang mas matanda sa akin na nagsabi, kapag nagduda ka sa iyong gagawin, huwag mo nang ituloy. Sa simula pa lang, pag nagdalawang isip ka, halimbawa, yan, mag-cliff diving ka, magsiswimming ka sa ilog, kinakabahan ka, nagdalawang isip ka, huwag mo nang ituloy. Di bali nang hindi ka na FOMO ka, yung fear of missing out kung tawagin. Skip the scrolling stream. Basta yung kaligtasan. So yan ho, paalala sa mga bata, iwasan yung pagligo sa mga ilog, lalo na kung hindi nyo alam kung gaano kalalim yan at hindi talaga yung paliguan, walang lifeguard, walang mga nagbabantay. Ayan. So ayon ho kay Mendez, ay patuloy naman yung inspection din ng PRO3 sa mga police unit sa buong rehiyon upang matiyak nga na maayos yung kanilang implementasyon nitong Upland Summer Vacation. At sila daw ay nagpapatupad ng mga adjustment o yung corrective measures kung may makita silang gap sa operasyon nila. At meron hong kabuang 13,000 na bilang ng PNP personnel, police personnel at force multipliers dito ho sa buong Central Luzon na nakadeploy. Hanggang May 31, ayon na rin huyan sa pamunuan ng Police Regional Office 3. Ito ay bahagi pa rin ng pagtitiyak ng peace and order situation sa Central Luzon gayon pong summer season. Pagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama, Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream. Ayan, bago tayo magpatuloy sa ibang mga balita, batiin muna natin nakatutok sa ating programa. Ayan, may pinapabati si Noel Cleofe. Ayan. Sabi niya, Kuya Justin, maraming salamat po sa Pampangas Best since 1987. 40 years na sa 2027. Ayan, pagbati. At dito rin sa, sino pa yung pinapabati ni Noel? Ayan, si Dr. Kaylin. Ayan, Yaranon ng Miranda Eye Clinic. Ayan, ay first anniversary. Merong promo ngayong buwan ng Mayo. Ayan, at yung Pro Bikes Motostar Malolos, Bulacan. Ayan, pagbati rin, nakatutok din dito sa ating programa. Maraming salamat ho sa inyong pakikiisa. Ayan, pakikipagkwentuhan kay Kuyang Justin dito ho sa Newsstream. Ayan. Mga karehiyon, magpapatalastas lang tayo na mabilis sa ating pagbabalik. Mga balita pa na dapat ninyong pumalakpak. Mga balita pa na dapat ninyong malaman. Hindi nyo dapat palakpakan. Dapat ninyong malaman. Ayan. Huwag ho kayong bibitiw. Magbabalik po ang Newsstream makalipas ang ilang mga paalala. News stream, kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan,
balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. At pagbati sa lahat ng mga nakatutok dito sa ating programa. Maraming salamat sa mga nanonood sa ating YouTube channel. Mga karehiyon, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa YouTube channel ng CLTV 36, abay, ito na yung panahon. Upang mag-subscribe, marami ho kayong mapapanood na content dyan sa ating YouTube channel. Merong mga dokumentaryo, podcast, at iba pang mga balita at impormasyon, mga kaganapan din dito sa Central Luzon, pwede hong makita sa YouTube channel ng CLTV 36 at CLTV 36 Official. Ayan. At syempre, mag-like and follow na rin kayo sa ating Facebook page at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News, kung saan halos 2 milyon na ho yung bilang ng mga followers. Ayan, maraming salamat. Abay, kung hindi ho dahil sa inyo, hindi aabot ng ganyang karami yung followers ng CLTV 36 sa Facebook. Actually, nakakataba ng puso kasi nung lalo na yung sa page ng CLTV 36 News nito hong Holy Week, ay minomonitor natin, nakita natin 842,000 noong Miyerkules. Pagdating ho ng Biyernes, abay umabot ng 844,000. 2,000 agad yung dumagdag na followers sa loob lamang ng 2 araw ng pagbabalita. Ayan. Marami hong salamat sa pagbabahagi ninyo ng kwento sa inyong istasyon CLTV 36 dito po sa Central Luzon. Ang daming palakpak ni Kuya Justin na nakasale oh. Ang daming palakpak, kanina pa yung palakpakan na yan.
Anyway, ito ho mga kabalin, speaking of Holy Week kanina, nakita natin na ibalita ho, kabilang nga dun sa mga binanggit ko kanina, dito ho sa Central Luzon may tuturing na generally peaceful o manageable kung tawagin, yung sitwasyon nito hong Semana Santa. At pag Semana Santa, dito ho sa may syudad ng San Fernando, kabilang sa mga pinupuntahan talaga, dinarayo. Marami akong mga nakitang kaibigan, mga taga Maynila rin, ang bumisita dito ho sa San Pedro Cotud, syudad San Fernando, Pampanga, upang saksihan ito hong senakulo. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. At dyan ho sa nasabing lugar, nitong Biyernes, nangyari yung 37th year o 37th time na ipinako ho sa krus si Ginoong Ruben Inahe. Sama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama. Sa loob ho ng mahabang panahon, ay gumaganap na Kristo si Kuyang Ruben dyan ho sa may sinakulo ng San Pedro Cotud. At sa ngayong taon ho, sinabi niya na ito yung kanyang magiging pinali. Para humalaman ninyo yung kwento, panoorin nyo yung dokumentaryo ng CLTV 36, pinamagatang Asawa ni Kristo, quote unquote. Ay ni Kuyang Ruben, ito ay kwento ho ng gumaganap na Kristo dyan sa may sinakulo, dito ho sa may San Pedro Cotud, sa punto de vista ng kanyang asawa. Ayan. Pero ito, naisip nyo ba, ano ba yung iniisip ni Kuyang Ruben Inahe kapag siya ay nariyan, pinapako na sa krus? Ano yung kanyang idinarasal? Kabilang ho sa kanyang dasal, napapanahon at hindi lamang pang sarili. Ito hong naging dasal ni Kuyang Ruben Inahe nitong siya ay pinako sa krus nung araw ng Biyernes ay para din ho sa sanlibutan. Yung kapayapaan sa buong mundo. Ito ho'y isa sa kanyang mga binanggit. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Ruben Inahe. Ito hong gumaganap na Kristo sa may senakulo sa San Pedro Cotud, syudad San Fernando, Pampanga. Unang-una po yung crisis na yan ang pinagdasal ko. Sana matibay na yung giyara. Sana matibay na yung giyara. O, ipinagdasal ko po yan dahil sila yung naglalaban. Ang nangyari na buong mundo apektado. Sana naman po matigil na yung giyara na yun. Unang-una po yung crisis na yan ang pinagdasal ko. Sana matibay na yung giyara. Ayan, kaisa tayo ni Kuyang Ruben Inahe sa kanyang dasal. Na sana matigil na itong gera dyan sa Middle East. At syempre, hindi lamang yung mga kababayan natin o yung mga residente, yung mga mamamayan doon, yung apektado. Kung hindi, yung mas maraming tao pa sa buong mundo apektado rin ng nasabing gera. Ayan, bati portion. Ito gusto kong batiin kasi si Noel Cleofe, sabi niya, ayan, binabate, Orange Bucket celebrating 10 years. Ayan. Etong si Dr. Noel Husay Laksamana. Ayan. Ng International Eye Center dyan sa may Robinson Star Mills, Pampanga. Pagbati rin. At syempre sa Jed's Island Resort. Maraming salamat. Ito naman mga kabalin, sa mga nasa running era. Makialam matuto at magdesisyon na tama. Ikaw ba'y nasa running era na? Ito, kung naghahanap ka ng masasalihan na aktibidad, at gusto mong subukan ang iyong husay, ika nga, di ba? Sa takbuhan. At merong layunin, para sa komunidad. Of course. Men and women for others, ika nga. Ayan, palakpakan natin. Opo mga kabalin, ito ho, isang takbuhan, isang komunidad, isang layunin. Ito ho yung Clark One Big Run 2026. Makisaya at makitakbo kasama ho ang Ateneo Pampanga Student and Alumni Association at Clark City Marathon. Ngayon pong May 3, araw ho yan ng linggo sa PhilInvest Mimosa Clark, Pampanga. Hindi lamang po ito isang karera, ito po ay pagkakaisa para sa kabutihan. Kaya naman mag-register na at i-search po itong Clark One Big Run sa Facebook. Clark One Big Run, sama-sama sa bawat hakbang. Ayan. Palakpakan ho natin yung mga organizers.
Sa mga gustong mag-register, ayan, pakiscan ang QR code. Ayan, makikita ho ninyo yung QR code dyan sa may babang portion. Ito, hindi ko pwedeng i-zoom, pero nakapost din ito sa ating page. Ano? Ayan, makikita din naman ninyo yung QR code. Ayan. So, ito ho, merong yung mga pwedeng takbuhang kategorya. Ayan. Meron hong 3K, 5K, 10K, 21K at itong full marathon 42K. Ayan, dyan ho sa darating na May 3, araw ho yan ng linggo. Ito ho, hindi lamang karera para ho ito sa komunidad. Ito ho isang aktibidad ng Ateneo Pampanga. Ayan, pagbati sa ABE. Ayan, Ateneo Blue Eagles Pampanga. Yang ating mga kasamahan, Men and Women for Others. Ayan, maraming salamat for organizing race na talaga ng mga inaabangan din ng marami sa ating mga kababayan. Ayan, sabi ni Noel. Ayan, Noel, ikaw ay sumali na dito sa Clark One Big Run happening on May 3. That's a Sunday. Masarap tumakbo sa Clark. Si Kuya Justin, magbibisikleta na lang siguro. Sasabayan na lang kayo. Ituturo ko, dito pwedeng dumaan dito, i-convoy ko na lang kayo habang ako ay nakabisikleta. Ayan. Ako po ay magpapaalam na. Maraming salamat sa lahat ng mga nakipagkwentuhan sa atin ngayong araw ng Lunes. Bukas, samahan si Kuyang J. Pelayo sa Joint Tana, ang programa ho ng Angeles City LGU sa RW 95.1 FM. Mapapanood din yan sa CLTV 36. Sa mga hindi pa naka-follow at naka-subscribe sa ating mga YouTube channel at sa ating Facebook pages, ganyan din sa TikTok, ito na ho yung pagkakataon. Iniimbitahan ko kayo at napapanood din ang ating programa sa Signal, Channel 115 Luzon, Visayas at Mindanao. Ganyan din ho sa ating 37 cable partners dito sa buong Central Luzon. At sa Free TV Channel 36 dito po sa Kalakhang, Pampanga. Pero kung ayaw mong, kung wala kang oras habulin yung mga programa ng CLTV sa telebisyon, syempre, sa sarili mong oras, on your own time, on demand. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may Abay, isa lang ang pupuntahan. Ayan, i-follow na, mag-subscribe na ho kayo sa ating YouTube channel para sa mas maraming content. Ito, bago ako magpaalam, papakita ko sa inyo ano ba yung mga pwede ninyong mapanood dyan sa YouTube channel ng CLTV 30. Justin, di sa neto makibalita, matyala matutuan, matesisyon na tama. Ayan, meron hong mga dokumentaryo, may podcast, at may mga balita na nariyan, pwedeng makita, pwedeng mapanood. At yung mga behind the scenes, nariyan din sa ating mga programa at sa ating pangangalap ng mga balita. Muli ho, para sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan, ito po si Justin Dizon, ito po ang News Stream. Maraming salamat po.